Sa gudayon nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Adonis. Dear Manong Nemi. Manong Nemi, may sak nga gwapo. May bagay unay tinagan ko nga Adonis. E di ubingak, awan ti di mangibagak nga gwapo ha. Basta dumapo na gwapo na ito nga ubingin. Nakakaw, gwapo ka. Takason ako masa nga gwapo kat gwapo mo ti amana. Kunada, napintas pa ti inana. Siyempre, ti gwapo kinapintas, nagtipon ti anak. Gwapo mo ito muna napintas. Kunada, manong name nga po, adun tulagid di nga babae di pagsangit. Baro. Adun tulagid di ti babaeng agampayag mo no, agpantasya ken ka. Idanda ako niti high school manong name daytan. Talagang ikis na gini babae. Ay! Adonis! Nagwapo! Isuta pa yun mga bagat I love you kanya. Ngayon nagbalik na ka na singpet. Idi high school lak manong name. Oy, dagiti barkada, gugwapo mo mamanulang ti pangit. No damat dagiti barkada di babae. Yan. Uy! Ni gwapo ni Adonis. Lalo kami nga kakapsat manong naming Shakti na una. Doa nga babae, digiti adject nga napipintas da. Napintas ti trabaho da papa, kini mama, napintas ti balay mi. Yan, nidada ko ni ti high school. Nakaala akong ti lisensyat. Babaeng TV, kinaasilig ni papa, iti LTO. Kaya adan motorsiklo, gugwapo ak man nakadado man nung name, nagito yung umay lumubun kanya ka baba. Agjored taman, Adonis, please. Sumakay na kanya, sa da umarakop kanya. Ay, hore, ba't matayo kon basta si ara ko pagkang ka, Adonis. Kaya da ako ni ti college, manong name sa aning nga motorsiklo tilogan ko. 4 wheels. Saan nga jeep niya, owner type jeep. Kotse, nako. Biyang kumit lang tagpili manong name na sa sino iti makuna nga first love ko. When? Rambeng unay nga makinubiak. Kadidikat ibagagang may sakabakla. Rambeng laeng nga danubiak tapno di kastakat sardingandak na gini babae. Rambeng unay dita tapno di kastakat adamat makuna nga girlfriend ko. Manong name. Nililiti mo na ang girlfriend ko. Isu ti Muse, iti department nga yanda. Kaputa, adada iti accounting department mo no, kurso ng accountancy. Ang document manong name, iti engineering department. Civil engineering manong name, kurso. Isu ti Muse na. Mabaling ko nga labsan teksaw manong name nga isuti kapintasan ni Lily kada iti amin nga babae iti university na pagpaspasan. Iti nagamamu kami, nagkuyog kami. Adun mga bago, uy! Di kita at inumbeng nagbagay. Adonis kini Lily. Indaton ko pa nagayat ko kini Lily. I love you, Lil. Sigurado ka? Kapag mo ang sigurado. Kasanong na kita duma. Aw, magpitring ibagak I love you. Sika lang. Sus, mamati ka. Naman. Text mo, no? Cross my heart. Agbeso, ado na kita pampantasya kanyak. Ado na kita sumapat-samat, kumamat-kamat kanyak.
At ka din nakita ng girlfriend ko. Sabagay. Sika ha? Ang mga manod boyfriend mo? Saan ka nag-uli manong nimi? 3 nga bulan, iti panagaram ko, aging nga nag-on kamin. Idi, taklunan ng ti panagayat. Sige na. Sige man lain eh. Uy. As ka lang mapilpilit? No. Anak ka mapilpilit. Actually, awan kami kin ni Rafael. Kahit nangasawan? Hidrogit agaram ka kasi nobyo ka? Madadya Manila. Salbon lang di komunikasyon ni. Imdadakam dito yung adda dito Ilocos, sagbay na pa nagbasa dyan Manila. Well, kuyog kami, date kami. Yung namuak, at amatan sa bali ng babae di biyag na sa dyan Manila. So nga na pala ito rahig. Nung mga kabaylan mag-isukat, kabalak mo ito, isukat ko, sa kapulo. I love you, really. Really? Yes. And I love you too. Sa aling nga ni Rafael tilab ko, nadikat siya. Guwapo ka din ni Rafael. Ipakita kang at picture na, na cellphone ko. Dito, wow. Ni Richard Gomez na ta. Hindi ka ba numagan na? Ni Rafael dito. Nagwapo. Ngayon guguwapo ka itan. Wan manong name ni Lily ti mo na nga girlfriend ko. Hindi dumanon, madanunan ti first month anniversary mi manong name nag-date kami. So, mismo tinangyara sa as. Baka kayat mo ti mapanagpalay, after lunch. Sa din. Ahon pa'y padas mo, Adonis? Ahon pa'y. Umay ka to susurwang ka. Napang gamitin may isang hotel, manong name. Susurwang ka ko na meaning at padas na. Rinogyan nan manong name iti inikat kung inuksub terwaten as in nga awanin man. Wow. Perfect. Oh, niya pala ito Orion. Ipalubos mo ka dinatan niya. Maanginan, tibagi, nga dinakarakupen. Ikatamatan ti arwatan, Adonis. Come on. Anda karbangan tangang karagsak, kamatagayan na yata. Paragsakan na, paragsakan ka. Agragsak tangan doa. Inalistok mo tila, nganikaterwatik manong. Wow! Wow, Adonis, super! Di ka na matchok? Di ka ado rin abs ko? Dito ti super ko na. Uy, shush. Insakmulnan manong. Lili, baka pumuntak tita. Diyak na terredem tiriknak, baka no. Come on, terredem diyak kahit di mabitin. Insardeng na manong na itararamidan na kit dagiddan iti kama, tinaramid ko matin manong rinumansakon, dagiti bibig na, hindi mas dagiti bibig na, sa ako yung bababa, dagiti bibig ko, nagkarayam, dagiti dakulap ko. Kadagiti lupo na, manong nemi, iti kuweba na. Nayanta manong nemi, nag-uuma dagiti bibig ko, iti nakapimpintas tis kong abarukog na. Nakapimpintas, nakakinkinis, nakamangbang. Kitkas iti nanamnamak nga danpadas na manong Noemi swak. Ringless. Saan nga nagaray? Huwag manong Noemi. Saan na virgin manong Noemi ni Lily? Ito timbilang ko a first love ko manong Noemi. Kalpasan ti talubulan sipud masansan nag-date kami man. Gabata mailiwak kang kuana, mailiwak at awisak. Sa dino, tag-date. Iti hotel. Tsaka kayatin. Di mo kayatin? What's wrong?
Adonis, I'm sorry. At I'm sorry nga magbagan. Di mo kaya't, mo ko. Madama ka? Sana ka madama. Nga madasabaling nga ka-date ko. Kaya't mo kasawin. Nalpaasan ti aming karatan. As in nga, awantan. Kapatid sa bali, gugwapo kim si ka. Kasta ka dilatan na kinalisto na? Dalili? Kanya ko mga natikayan mo. Nag-istikak ka? Siksik alang na ramramanak. Kahit rumamanak man ito sa bali, Oh my God. Kastugan di kinatao. Ano naman tinamnamaan? Kaya neta, and then, ito naggraduarta, trabaho, gasawatan. No. Kahit ko tag-adventure. Among data. Nga, peksanay ka. Inayat ka. Abi ka nung inayat na unay. Saan kang seryoso at saan ka masaktan? Inayat ka. Ngamit akit sa anin. Tadal sa bali nga patpatag ko. Isupek din letan eh. Sorry Sino? Emmanuel. Hello, sweetheart. Kung ako malunawang kayo. Awang kami. Awang kami. Isong arugin sinawan. Let's go. Pare. Sorry Soblatek ni Lily. Nasaktanak. Nasakit. Siniryoso ka eh. Isot yung bilang nga first love ko naman pa saan nga virgin nga tinagikuhak. Nga saan nga bao diriknak kang kuha na naman pinatakwalak ng saan nga virgin. Timtengak dito ibalay manunay mi nadlaw ni mama tilanga. Hey, what's wrong, yo? Pati di kakapsat kong babae nadlaw ta. Kuya, apait kasat lang Kasla kalasim mangpat nga natuktukan nga. Kasla Biyernes Santo tilangam, kuya. Inamuna tags. Hoy, Adonis, awan tagsangit nga lalaki. Kaya inaraw ko ni mama, Mama, apa yung gasto? Tiyan niya. Iyam kumang kada kayo ni Lily, nga girlfriend ko. Tapag iso nga talo nga bulan ni insina nakmid din. Nakakita nito sa mali nga lalaki. Apay kasi ma. Apay narumbang nga siyak tayo sa sangit. Ngayon mas kumanig di mabahay di pagsangitak. Apay nga siyak tayo sinanda. Apay nga siyak tayo saktanda. Siyak tanda di kas kanya ka nagkukwapo. Apay kas tanig ni babae, mama. Si kamit lang din nagbaso. Ma? Siya taking baso. Si ka din nagbindot. Nagbindot ka nga ng pili di deta nga bagbagang halili. Isot ka pintasan ka dagiti amin nga babae at university. Apay, gabutis ka pipintasan na yun. Isot rubeng nga yatin. Gadata saan nga napintas? Saan nga rubeng nga yatin? Ada ka din napasamak yun? Adan man na masansan. Virgin na tanig ko saan mama? O. Adan patas na. Bakit sobet lang isurukan ka? Mama. Anak. Minton maminsan, no gayat kan tumanin. Pilien. Ore saan isot na pindas unay. Basta nadalus nga babae. Kan amunat agayat. Saan nakaasaktan.
sinagabak data nga panangisi na kanyak ni Lili. Dapat kiti ni Gundaway manong naming ang rebelde kaslakayat kong natutupan amin nga masudig nga babae kanya. Kalpasan na, katsakmat ti mamagsina o numangsi, sakmat ti mangisina katakwada. Tapos soda mat sangit ko. Yung jakmat ganot inaramid manong nami. Nadaki din di maudi nga tawain iti kursok ng engineering idurumteng ti may kadwa nga babae ti biyag ko. Ni Jenny. Saan unay napintas ni Jenny manong nami nga na Emma? Saan unay nga maun uni? Na Olimek. Hello, Jenny. Hi. Adonis. Abay, kasla kay kahit mo may mesa. Awan. Diyak pa nakita nga. Adakin ang kuyog mo. No sumrek ka di eskwela. May mesa ka. No agawid ka. Siksik ka. Di lang mabaling ng inayon mo. Inayon nak. Tap nagbalintang ato. No saan ko napagunyan, Jenny, saan nga so agunin? Naliday ka nga tao, ah. Diyak pa nakita ni misam ka. Di umisim, ha? Dago boyfriend mo? Awan? Boyfriend? Diyak ay napanunutin, Nita. Sana ka di nga may kari? Sika? No, saan ang bagay, Adonis, nagugupgwapo ka? Siyak, napindas ka. Pangita, napindas ka. Napungay na kiti matam, natundiris na gung mo, narumpi na kiti bibig mo, okay man ti pamagim. Abay bang mga saan ka napintas? Graduara kon manong nawi na ud-udi ni Jenny nga naggraduara. Inaklunak, manong name. Agawanak, Jenny. I love you so much. I love you too. Adonis. Oray ito pa naggraduar mo. At dantun may satawin ng trabaho. Doon ka magturpos ka. Agtrabaho ka. Kalpasan na. Ibagag to kayong kantibilyo Mary. Basta rin may tag-date kami manunay kamag-lance when a dinner date. Pero oray lang nga. Isot mang ibagang ang kamag-check-in. Ngayon saan ko nga na oray? Irin to sa shack, tinang ibaga. Baling ka di, Jenny? Jack pa kayat eh. Kaya ko nga iradwara kang virgin. Magkasta virgin ka? Wow, nakasuswerte ah. Si kalagi din tagbalin nga. Reyna tibag muna kapag tengan. Nangarwara kiti board manon name ni papati ng tulong kanyak tapno makastrike ak nagtrabaho may isang construction firm iti Simrikak class ta agkarami ti plano manon name kan mag-supervise ka iti project. Okay, man ti sweldo manon name. No kasta nga mapang kubisitahan iti project manon name project ti kumpanya. Nakaranto din kita pampantasya ng babae. Nung kasta makita, wow, nagwapo na dyan ng engineer. Direktor po sumuntan ni Jenny Manunemi na mamuk na ginaganak kan kuwan. Gagangay lang ti kasasad. Gagangay nga balay, gabat na makital-talon lang ni tatang na, ni nanang na kita. Adamat store na, sari-sari store na. Limada nga kakapsat Manunemi ni Jenny tinauna. Isa't pag namnaman da. Kumusta ka, engineer? Tata. Kumusta rin di project mo? Project di kumpanya. Isaklat mang sub-supervise. Okay, man. Dakilaki di sweldo mo, engineer. Okay, man, tata. Wala ito problema may ito anak ko. Sino? Ni Jenny. Abay problema ni Jenny. Wow. Isot din kasandalan, di kakabsat na. Lima di kakabsat na, di isot may kanam. Ay, hindi kayo sa tata.
Pinagadal mi ni Jenny, tapno, agtrabaho, kaya sunton ti makamong tulong ka rin kakabsak na. Tanto nagredor matan ni ading na, mabaling nga ni ading na tumatin timang tulong ka na di adyan na. Kasi ti plano mi ti pamilya mi. No saan nga tumulong ni Jenny, agad siyempre, marigatan kami ah. Kaya nakadingan sa wandata nga, saan pa yung agas-asawa ni Jenny? Saan to la ko maag-asawa ah? Sakit ako manag-asawa no? Makapag-reduar, kaya makapagtrabaho ni ading na. Sige, makuurayak tata. Api ka din saan? Agtatrabaho yun din ni Jenny Manunemi, ititawagan na. Hello, engineer. Oy, nis ka, Jenny? O anong accountant ko na ka? Sweetheart ko na ang kanya. Sweetheart? Di ka mahilig kanya? Aman ah. Kinabud nun nagitabisin ka kumain. Ay, sige. Nag-date ta. Nabayagin saan tayo nag-date? Nag-dinner date kami, Manunemi, kalpasan data, di nakadiawisan. Sa dino, edi arasaas mo kanya kidi. Oray ito naggraduarak mo ito na virgin. Kaya't mo sa word, baka ngamin mabayag pa yung nagkasawa ta. Paggraduarak pa lang ni ading ko nga, adingan. Jenny, saan ka kagangaw? Saan ka kagangaw? Di ba nabayagan ka tartariga kaya? Let's go. Oh my God. Tumayab ta nga rodan at tumakadamtan. Iti may kadwa nga babae, iti may kadwa gundaway Manunemi. Nga ramanak ti bibig, ti may sa babae nang narunagin ni Jenny. Kan kastamat ten na agkak, na di gusto ko karagidig kakabarang agkek, iti na dumapaset ti bagi. Uwain Manunemi. Napintas ti pamagay ni Jenny na banglo. Uwain slim. Nakabimbintas Manunemi nga bagtatin nga arakupen. Nga isokdal. Dito ko nga napareknikahan Manunemi nga talaga nga virgin ni Jenny. As in a virgin. Nagagasgasatak. Tapay. Ita ka di lang nga makaraman ka ti virgin. Hindi mo na nalab ko. Iso bakit nang isuro kanyak? At dun patas na. Kadagyaman natin timtang ka di biyag ko, Jenny. Nung mabalil ako, makiti kasarkan. Agtuturo ka. Mabalin tamat na tulungan di kapsat mo, rek kasartan. Saan ang tunanawaya? Saan tutur ka? Oretam, kanayon tabat nga data ka story. Come on, Adonis. Kaya't kumanin, di kampaya. Namintlo kami nga nag-date, nagpapas Manunemi. Ngam katagin si Marsaron, Manunemi, kasla busy suna. Maminsan tuwan bisyak. Sige, raik ta saan ka busy. Aking ka Manunemi. Ngay di isingasin ko la, manin kat. Sorry, Adonis. Apay. Lipatin na kon. What? Saan ka kangangaw, hasta Jenny? Iti pa nang ibag mga lipatin kan, kahit nakasawan nga. Nagsinatan. Saan ka kangangaw, hasta ko nak? Nasaktan idin di pusok, jakon kaya't pa iti masaktan. Nga siyakti sina ti babae. Ngimbas ko mga siyakti mga sina. Takapay, anya ti baso ko. At akadi pagkurkurang kang ka. Ada ngamin Australiano nga. Mangar-arem kanya. Baknang. Tapno,
Tapno sigurado matulungak ti pamilyak. Masusurok ka nga. Lipaten ka. Masusurok nga ayaten ti Australia. No? Sukat nak di may isang foreigner. Gabuti kwarta. Gabuti kinabaknang na. Baknang kami mata. Uwan, baknang kayo. Ngayon di mo maitid ka sa pulen ti pamilya. Nang roon nagit masaksakit mat ni tatang. Nagdaktol ti gastusan at ospital. Ada ni Francis, Australiano nga, mangigas-gastusan kang kuhana. I'm sorry. Ayatan ka, Adonis, nga masapol nga aklonek ni Francis. Nas ka nga makikalay sa akang kuhana. Usarek ti puso. Uno sarek ti panunod ko. Malipatan ganto. Malipatan na to, Adonis. Manong na mi ora nga tanuan niya't araramidek, ipapilit ko man tibagi nga saan kami agsina. Kani Jenny nga maawanan tinaramidak. Arak manong na mi ti sinango. Itilikod ti balay, dituyak nga nagbartek. Nandiyawan na di ba paspasama kang ka-engineer? Mama. Siya ka nga talaga ti pagsangsangitan, kinsaksaktan, naging di babae. Baliktad, Mama. Ay, bagbagada kanya kini nga doon to tigdi pagsangitik ng babae. Adon to tigdi babae nga pasag kanya. Gapot ti gasto yung kinagwapo at kanyak. Nga may sakpay ng chiniritan. Nga mapay nga siyak ti sina ti babae, Mama. Apay nga siyak. Sigat aking basol. Manen basol ko manen. Anya ko man ti basol ko. Nakasingsingpit nga Jenny. Siyak ti mo naking kuwana. Mama, awang bandas na. Siyak ti first boyfriend na. Mapay. Namnamaglakid din. Nga takam tumalitag katuluyan kalpasan nga graduar ti kapsat na nga adjen na. Gimana kami tinapasama. Nakasara kiti sa bali, Mama. Gapo iti kwarta. Paariner, umayos ang Australiano. Pinangisukatan na kanya. Gapo na dyan ang Australiano kat ison ti mga mangted ti panaka-hospital ti amana ta masaksakit. Nakananama ka nung isot ti mangtulong ka nagiri kakamsat na tapno mapaadal na. Makapagtulpos na amin nga kakamsat. Maramit ko kumamit na tat adun tumatan ti adamatan ti ornong ko. Nga mapagin sukat na kin sa bali, Mama. Pitigas na tigkasat ko di ayat mo, Mapay. Nadamang ko manunami at siya marunong atawain kat nagkalaysan da Jenny kanti Australiano. Nabasak manunami iti newspaper iti panakain anonsyo iti panagkalaysan. Nanong naming gupit ko ti trabaho. Tapno alistok na may luliwag ti amin. Ado da kiti masasadag nga babae manong naming im. Kaslawanin ti panagtalag ko karagi di babae. Apay nga takastoy. Ungko na. Gadong hasta nga makasangok da kiti obreros mi karagi ti proyekto manong naming as of supervisor. Nagiinom kami. Engineer. Apay. Pagsasalita mi nga ron kadagiti kakaduwag.
May teksto nga kinagwapo, kit may sa engineer with car, nakagwapo ka. Manumitan nga babae na kita inubon mo, engineer. Kaya doon agad salitaan lalaki. Oh, abig sinakay ka, engineer. Baka ad-ado ka na kayo ng siyak. Kas laki ni Lito. Lito, playboy ka lang. Oh, kita mo. Dasawa mo, dan engineer. Duat putot ko. Ngem, ang damad duwa kabit ko. Oh, makita mo. Kita mo talangana. Ikumpara mo kanya. Gagangay mo talangana. Nalisto ka siguro kung sumasarita. Na, nasamiti pa nagdildilam siguro. Dan sa babatok, engineer. Taano kursonada ko na, kursonada. Maminsan lang alaman work, awidak, visit work, mayadan. Hindi mo adalinin, no, libre mo no na. Dangit may dapat kit bas, asawa na dyan may sa engineer. Ano? Kasano? Nung mapanak sumarong ka na, kit ilot-lutuan na pa, iparpatyanak di manok, di asawa na. Dinaan mo nga, kalkalungot di asawa na. Kaya't mo, na engineer. Kung madaray ka mga min, inanak ko ti bunyag di inauding anak da. Kitang balay ngayon. Si ka engineer, baka babae tumasadikan ka. Ibagag kalakay tipod no, ha? Yung santa kang katawaan. Dito nga langak. Duwan nga babae ti biyag ko. Duwapay lang. Yung mamuyo ka di, nasyak din siya na da. Ano? Laklak ba't hindi babae nga mga siya kang engineer? Okay. J-First Love ko, saan nga virgin? Estudyante ka pala, edi. Talo na bulan mi. Saan ka nakayat? Adan sa balik o na. So, kung pekit na isuro kanya, kitirabaw ti kama, ah. Ah, mahilig. Agad adventure ka, no? Kahit nasa wen, amin ako sunada na bangka, sakayan na. Pagluganan na. Diyan nga may kadwa, engineer. Diyan may kadwa, siyak din ang virgin is king kuwana. Nasingpet ng babae. Iso na lang tao. Nakurapay da, kahit kayat natin sumaliwanwan, nagkiasawa ti Farimer. Inchi na nak. Jesus, kung naman lang no amin nga gwapo ka ng professional ka. Isudat mamagsangit, sigawad gayam tinagsangit, engineer. Naadanak manen ti may katlo kung manon naimin, naadanak manen ti babae, may katlo babae. Tsak ko man kayat manon naimin, baka masaktanak manen. Isuday ito ni Tessie. Manong naimin. Maestra, ha? As in nga maestra. Tata kami, manong naimin, tinangaramid ng kontrata at extension ti eskwela nga pangisusuruan ni Tessie. Ito na minsan nga nag-supervise sa imas na mismo kanya. Ay, engineer. Ma'am? Opo, ma'am? Kit ma'am, at mga isusuro ay Tessie tinahagan ko, engineer. Oo, di na awagan ti engineer at awagan ka ti Tessie. Adonis tinahagan ko. Nagwapo ka, Adonis. Napintas kami, Tessie. Ah, ito problema? Awan engineer. Ay, awan Adonis. So na lang ta. Kasi nung pwede kabayag na nga ito, Santo Malpas. Makabulan pa siguro. Santo may turnover. Wana ta. Talagang overloaded. Di kita yung kwarto na eh. Makakakuman di kita duma klase. Balin man. Balin na yan. So na lang ta masapol na pintaan pa eh. Sabagay. Ti pintaan na ganda saan nga. Maminsan lang aldaw. Awan to hangot na. At Tessie, baka no agungat ni Principal yun. Ape ko mga agungat. Boyfriend mo saan si Principal yun? Ano ni engineer? Awang pegal boyfriend ko. Manipod mo itinagraduara kon. Kan may sako na maestra, awa matan agaram kanya. Kasta. Mabain na siguro ng agaram. Siyempre, araman ta kumanti may isang maestra. Umay kan tuman nga rot pa siya. Engineer, hanggang angaw.
Nakagangangaw. Pinasyar ko nga talaga manong name iti balay na. Kastaon din nagsak na. Nang, ni engineer. Minak pinasyar. Ni engineer Adonis. Ay, engineer. Ala, saan nga may kar-kari ti balay ni engineer? Tayo, met. May kari, apikit nga sana. Nadalakit ti pagtugawan. Naurnos met na, nadalos. Hangas ka na kay engineer at pinslakit ti balayo. Medyo, naisaganang naimbang, konkreto, kompleto appliances. Tata, umay ko pasyaran ni Balasang iyo. Una tao mo tinti mo yung pasyar kang kuha na manipot hindi mang isusurun. May kariyak langit yung baling nga manong iyo. Ay! Super nga may kari. Da kami ti saan nga may kari, engineer. Ito tutudwa kami nagsasalita kay ni Tessie. Baga akong kang kuha na. I love you. Mabalin, isakot ko kang kanito yung sing-sing. Wedding ring, engagement ring pa ilaing. Engineer, ay, Adonis. Kasi saan kumawat nito? Apa ka na kumawat? Dinakayat? Sino kumatasan ng mangyat kang ka? Ano pa lang harito rahim? Mabaling ka din nga sakti mga isuot. Kahit mo sawan, itod mo kanyak data nga sing-sing. Ontan. Apay, paybayagan pa lang. Kastan dumalat mo pasama. Adalip kumamatirik nakpay lang hanas ka na adalim. Gabot na, marik na mga ipatpatignak, di ba? Sino kumatasan ng mga ipatigkan ka? Bakasta, you love me? Baka no kung kunang isigala, kay bagbaga mo, kung ako, tama nga pampanutin ko ta. Saan ka nagpakipot pa sa aning nga usod pakipot? No, etan na kayo na kon. Gabat iba't patay ka. I love you. May nga hindi saan ako nagpakipot. I love you too. Inarakop ko manong name ni Tessie sa ako inamalan daga di bibig niya. Nagtagtagar-gar. Nagdadamo ka lang. Ngitapay lang makarig na ti arakop ka nagek. Adonis. Sikapang nga nakagop-gwapo na may isang engineer. Nagbagay tayo engineer at maestra ka. Awan engineer no awan maestra. Diba? Awan di maestra no awan maestra. I love you, Tessie. Numabaling kumagat. Umiyana. Madimot ka na. May sak na maestra. Saan mamanda nga daw umiyan nga lalaki? Sa bagay. Di, intantong date. Intanto di hotel. Wala iyawid ka di balay. Manong name ti amok idin kat di Tessie. Ta isun ti may katlong aron. Ngem, nakadakdakkel manin nga ngem. Tawang pa'y makatawin may manong name. Idi madlaw ko nga lumalami isisuna. Handa ka din ang basulak. Apay kasla di mo kaya ti marakop kan bakit. Ako pa'y napasamak ka na ta, lumalami iskan. Adonis, nabang panunod ko kami nga, saan tangang bagay? Apay nga dati panunod mo saan tangang bagay? Maestra ka, engineer ka ba? Kita, naggraduarak. Nakurapay ka malain. Hindi kahit mo suwin. Ibagbagada nga. Agsakabak tulayan na si katagbaling nasawa. Sino mga magbaga? Digiti ko teachers ko. Kinawari tatang kininanang, kinikakapsat ko. Jakit mo sawin. Tikas ka nung keng kakit babaero. Tessie, nasakit.
husgahan na. Diyan ka di pinahistorya ka, nga siya ti pinagsangit, di kinidua nga babae ti biyak ko. Isudat ng isin na kanya. Kalpasan na ulitin. Sikamat ti mamagsinaw, sikamat ti magsina, sikamat ti magsina kanya, kasta. Kahit ko latag sigurado, Adonis. Kahit ko latag sakbay. Nya temok, baka ito nagasawatan, kahit kut ti magtulig iti luwak. Gapo ka nagiti ado nga babae ti biyak mo. Saksak tam ito ti pusok. Apay ngayon nga panunutin data, ha? Sa anak nga playboy, sa anak nga babaero, sa anak nga chickboy, guwapo akin jinirak nga paiso. Ngayon no agayatak. Ayatek. Pare, I'm sorry. Kahit ko latag sakbay. Iso nga limamis ka. Kaya't na ko nalipatin, kaya't na ko naliklikan, kaya't munti magkisina kanyan. Itatarasa pa pa. Nupod nung ipatpatignak. Itinikudan nga doon naging mangibagbagang sa agrombe nga siyak. Saan ka din nga ti ayat kahit panakigasang-gasan. Sampay nga napasamak, kusos ka na kon. Saan nga napudnot panagayat mo, Tessie? Okay. Mapanakas na. Husto ti ko na. Tano napudnok matpanagayat ko keng ka, oraan niya't imagbagada nga negatibo. May papan keng ka. Nakasagana ko mangilaban, mangipapilit ti pusok. Ngem, nagalanganin ng tiriknak. Adadan di pa nagbuteng ko. So kakait ko tagsapay. Nasakit mat para kanya kahit nagsina ta. Ngem masusuro kang tulipatin. Kahit ko ti masaktan itan. Ngem ti masaktan to nga tung palbiag. Itin to pa nagpaspasakit mo kanyak kas pagarikan. Tabod nun ti kunada. Siya. Sang kapilitan natin akong dayat. Tasyak ti lalaki hindi na ipapilit ti bagi. Ngem sinaktam ti pusok. Sinaktam, nasaktan manin, nasugatan na manin, nagsagsangitak manin. Nagkamaliak manin, tinagpilikan ka. Narukop ka. Takrut ka. Pidiagsi na kami manunemi kini Tessie ingkarik ti bagik jakun kayat dagaya. No kasapulak man ti babae manunemi inaklangin gumatang. Jakun kayat ti agayat tano agayatak manen. Ang mga numasaktanak manen. Di inaklangin no kasapulak ti babae manunemi napimbindas pay. Aw mati problema takang kanayo damat nga mais-ismertes. Kaya nag-usarak met, manong nemi ti kondom. Sa mesa, first class met, nagiti GR o manong nemi, nga it-ited da kanya. At agwapo ak, dinapindas met GR o. Nalaing damat, manong nemi. May tayok dak met. Sulit met, tibayad ko kadakwada. Kaya kundi kastoy. Ngam ti agsangit tumanin. Ba naga diniludak da papaki ni mama. Mapangkakano jebiwan. Mangiruwar ka kalig ni babae. Ano, ado dagiti mga regalo kang kati babae. Oy. Bagahan na makaalakat sakit mo. Oh, hindi problema yun, papa. Ma, nasakbayak. Nag-ususara ti kondom. Huwag kita ore pa eh. Ika sa dun no. Api nga min isudat ti kayat mo. Api nga di ka mangkita manin ti sa wali. Agayatak manin, tapno masaktanak manin. Nakayat mo nga rin taglakla kaya baro? No, aglakaya ka baro, akong problema. Baysa lang, ti akawan ti asawa. Ngim no makinubiyak, nakasaktanak ka manin. Sundod to ka rin din, pagsanggiran lumakay ka. Ano awan asawa mo, awan anak mo? Di pumuto ta.
Sa ko alam di uming. Sino ko matilaglag nga inang mga ya? Aging ka manunemi nga may isang residential ti project B. Why? Balay ti Hawaiano. Baknang Hawaiano kabuta dagdakkel. Mini mansion manunemi ti patakder. Numabanag ka, sumarong ka sa diyaheng, supervise manunemi, adumat di makita ka babae nga. Mapan nga, glako iti merienda. Aking ka nga nakita ka may isang babae manunemi, limabas. Nagpangit. Basta pandag, nabuntog. Sabi na. Sa bagay, napinas patirupan na. Kimampuso jirupan na. Napugot. Sa bagay, morena. Hambat o na yung makunang pugot. Sinitsitak. Psst! Timalyaw. Imisan. Bakit? Napo daw mati. Naornos na gitingipan na. So, ilang na medyo bulad na gitimatan. Pinayapayak. Mas digmat na dagos manong name di may sabagagit nga kabagyan ti Hawaiano. Engineer. Anat masapul mo kini ampiang. Ampiang. Ampiang ti awag ni kingkwana ta. Nadaduma ka papaampiang. Isut agkamat ka rin lalaki. Ampiang tinagan na. Uy. Ngayon gusto nagan agad murena. Intuloy ko pinayapayan mo anong name kas lagkid nga masidig. Anak ka di bagang ngamin kingkuhan ng engineer. Kahit ko lang mama mo. Di may isa ka nakagwapong engineer. Kahit na amuti kas kini ampiang. Hi, Morena. Ay, ama mo nak, sir. Kaya dinamag ko kininahan na tinagan mo. Ampiang ko na yun sa... Apeng ampiang ko na. Agkamat ka kano ti lalaki. Ang angaw ko lang, sir. Takasano nga dyak agkamat kat... Oo, may timang kamat kanyak. Di siya akong agkamat. Nito balayo. Yes, sir. Muna tao mo. 30. Boyfriend. Sumunod ti ko nak, sir, nga. Awan ti mangayat kanyak. Tasya siya nung amin ti mangayat kanyak. At, napintas ka wata. Ala ni engineer. Anak kamat pindas ko. Napungay di kiti matam. Napungaw ng balad. Naisam kami. Kaya mampuso mo tap. Agredyos ka kami tap. So, hanggang na yung nalokmag. Sa bagay, okay, magkitalok mo na mag-reduce ka tap no. Adad na nga, napimpintas ka no ka. Sir, napintasak para ken ka. Di ka pinadaan di boyfriend? Sino ko mga timayat kanyak met? Kastoy, exactly kastoy ka kami nga kakamsat. Tsaka mo no apay. Ungtang no nga, gurak ni nanang no apay, pasagay nakpay lang kastoy. Dapat atap ko nga saan nga siya, saan nakabutot ni tatang ko. Humaykan tumasyanan na. Hala ni sir. Maadagag lagi. Di na ipaypaysom. Adan mang pasyar kanyak. Si kapay nga engineer ka nagkukupgwapo. Basta humaykan tumasyanan. Or arahin kang arit engineer. Di mo lang ipaypayso. Siyak timang kamat kang ka. Aging ka manong nemi nga timalikodan. Nagpatuloy yung tipapanan na. Numanin tumalyaw. Oy, may teklab ka. Hanggang tumaltalyaw. Gusto ko rin ba't panagkini-kini na? Nasabang ba't tipatong na? Engineer. Ah, nana. Seryoso kay kadi-kini ampiang? Ay, ni Morena? Apay, naaskas daw ka din, na? Nakukubgwapo ka, engineer. Ano? Madasan dat maadanti ka, madasan nga, pumato diti pangit.
Nagsapsapulak nga ron ti tao, babae nga saan nga mangisina kanyak. Tada talon nga babae nga nangisina kanyak. Nana. Gusto sa anak man ng mamati, engineer. Sana. Gusto ti budno. Sa bagay, numanobyan ni Morena, ni Ampiang, imposible nga isina na ka. Sika ati mang isina kang kuana. Manong nemi imbaga kiti kapatas. Reserbahan at babaling ko pagyanan. Gabuto sa anak nga agawid. Taapa engineer. Awan ka din bakante ang kwarto ng mabaling pagyanan. At dapat din na, di kita hampay na pinas sa kwarto at dapat katre. Ngayon aircon na engineer, electric pan lang. Oh, no problem. Aba namin engineer. Iba kami ko sinero, ilakawan na ka. Mangrabiyak ito. Magaya, mabalinan. Kaya di kita ubing ni uminom. Yan na mo na ito yung sa karibo. Gumatang ka matin di pulutan. Engineer, thank you. Nakasta nga rumuharag mapanag-surprise manong name at talaga tugot ko mabaling ko pagsukatan in case iso nga dinikusak, nagsukatan, nagpangbangluan. Engineer, paano mo? Kuyogan ako man. Iti balay da Morena. Balay da Ampiang? Amom ni Ampiang? Story no kato may lumabas-labas dito yung nagpaspasirig. Karas na amin ng lalaki dito eh. So pinanagadan na nga ti Ampiang, kumamat ka na lalaki. Ada Ampiang na ko nada. Haan? Imbaga naman tintirason. No ape kasi jaki so kamat ti lalaki, aw man kami ti mangarem kang kuana. Isun ti agarem. Anak tirantam ngarot kang kuana engineer. Kat may saka baro balasang iso na di pasyarak. Nakakatawa ka di? Agaw ka lang, engineer. Mga anak ka lang na experience mo, baka padasam at makarelasyon ti pangit. Talagang as kinakinat katawaan ng manong naming imbi minaklat ta. Sumapsabo lang ako ti babae nga saan nga mangisina kanyak. No di ka check ti mangisina. May isa nga lakay tinang ilukat ti daw manong naming. Ay, sir, si kansada ti engineer na ta balay ta Hawaiano. Siyak na doon is tata. Nimbagrabiyo. Dito man tikaduwag ni kapatas ko. Ngayon mabalin ako na panawat. Apa engineer? O may kukumpasyarin ni Morena. Ha? Nagdaklik mo lagad na itong lakayan. Sila di ba mati? O may mo apay. Ada ka di bason. Ada ka di. Alas, sir. Pasensya ka no. Tikas, no adaman di kiti aramidan dito anak kong kapapangitan ti amin na pangit. Awan basol na. Umay ko pasyaran, masakpay lang ang baro, tata. Hanggang, alam, tata, pastrikan na ko. Ampiang! Ay, sus, pati siya kung kita, narwamon na tayo, awag taking kuha ng Ampiang. Morena, anak, ada ni engineer, umay nakakalupas siya rin. Naka-short below ko. Sa bagay, medyo kaslamaya ta pagpalapal mat kidi tulog po na. Ngim na kini. Engineer, kahit mo masawa ni Paypay-song. Anang ardeta? Flowers? Saan? Chocolate? Paborito to chocolate. Iso halulok ba ka? Ay, pakutong ka. Tapos na sa tagat, agbalin nga, umalo na ta, pamagim. Kasano ko mga pangarod nga, oren no, kaslaan o ti pamagik, balabat titak mo't, 4-11 na, hang 1 hang 5. Kakalingan na. Kabot akyot mo terupan, kimang puso. Kadigdigos mo?
Nagparpanig na namin umay ka engineer. Sa mesa, hana ka makaturong, hindi ka kagdigos nga muna. Sa bagay. Nagbanglo ka? Nagbangbanglo ka? Natural lang nga banglok lang di sabon kan shampoo. Si ka engineer, tinakabangbanglo, nagbangbanglo ka. Nakakagwapo ka, engineer. Ano nga tayo sikat na asawa? Handa mamati ala. Di mo kaya? Gang-angaw ka, engineer. Sana nga gang-angaw. I love you. Anya ko matadakan jak tapno ayatin nak. Umuna, awampay pantas mo. Talagang awampay. May kadua. No agayat ka. Saan kanto ng agayat sa Bali? Tanong kas pagari kanta, girlfriend ka kit boyfriend na. Isukat na kanta? Oh, laglag ako na mag-isukat kang ka. Tapa engineer. Di kita tinubyan? Isudat ng isina kang ka? Wait. Talong babae. Pinagsangit na. Mabani siguro nga katawaan tak daging tao. Mamanda. Na pinasyar ka, paspasyaran ka. Guwapong engineer. Paspasyaran tikas kang ka. Ampiang tiawag na. Imamo, nasinaw ti puso. No agayat kakit na puno. Nabadasim ka din tinagayat? Sampay, kras, mamalin. Siguro, mapadasa kita ni engineer. Tas isin no kumatasaan nga mga yat kan mangipategking ka. Nakasuswerte akin, engineer. Kasla kayat kung timatay. Apay, naragsako kung nga matay, taada agayat. Itikas ka. Adamot langin umay ng pasyar kanya. May sapay nga ang gwapong engineer. Marte ka man. Ampiang nga ron. I love you. Seryoso ka. Ana matibarik niyang kanya. Sino kumatisaan nga may love ken ka? Onta nga ro din? Engineer, agtagtagay para kadi? Saan ka agtagtagay na? Ngay magtulag ta. Ano pagtulagan ta? Agpakotong ka. Pinitutuloy mo nga mo ibabay antibagin. Saan ka doon kung kumamkamat pa kita lalaki? Tap na may babawi tinagan mo ngampiang. Agpaema ka. Agpaema, agpaseksi ka. Kasunod agpakotong. Isuro ka. Kumang magdadag to ti kwarta ng gatang mo. Ti pagpakotong mo. Nagpakada ako manon nemi inarakop ko ni Morena. Engineer Adonis. Kasla sa anak babati, tagtagay na paglan. Saan tagtagay na? Kahit kung aramanan di kitilips mo. Narumpi, di ba? Naornos na kiting ipin mo. Nabanglot sana ako, engineer. Sige man. Engineer, I love you. Sige. Basta itong palim di kamak na. Agsubilir ito pa rin. Ito na no. Ito lawas na. Bamisan di makalawas na sumarong karak ito eh. Basta itulag ta, ha? Agnaknakam ka. Hanggang nang agam-ampiyang. Pakutong ka. Itong palim ti saok. Tibilin ko. Di ko oray mang mga dado. Ken, kanayong kalatag pabanglo. Agpapintas ka.
Maminsan ti makalawas nga sarong karak manunemi ni Ampiang ay ni Morena. Kat kabayatan manunemi ti panaglabas ti aldaw. Makabulan, 2 bulan. Wow. Sumiksik-simat na. Umis islim. Nga no kasta nga rakopek, nalokayin. Saan nga nairot, nalokay. Uh. Pumimpintas ka. Dati man. Hanan ng Ampiang tawag daking ka. Saan ka mapapanan sa dyan? Dito lang tambalay sa mapanan ti store. Mapanag jaili. Saan akong ngagrungiit. Na akon. Adong ano digit mas dao. Kat saan da mo atin ng ibagat. Nga ti boyfriend ko kat guwapo kin engineer. Ori da tatangin na nanan. Saan da nga mamati. Kaya nagrekakabsat ko. Hindi makasalitak tayo ng anak kani Morena. Engineer, sa mundo ka di asak-saktan di anak mi. Apay ko mga saktak tata. Awangan no. Pinanamnamam iso na kalpasan na. Bye-bye ang tumatlan. Tata, ada ka di katakasta nga atap yung kanya. Kaya tasin nung amin ti mamati nga rodmat. Nga kayat mundo nga asawain ti anak mi. Abos ta hanga naggraduar ti college. Sagat ka sa tilangan. Dumatan ti nagbalbaliwan na. Ure pa engineer. Saan kami nga maikarkari? Kabot-buteng mi nga ron. Nakaragsak ti anak mi. Siyempre naragsak ka po ta. Naadaan ti kasking ka nga. Engineer nga boyfriend. Ngayon ko namin nga kang kuhana, alak ko saan ka unay nga mangnamnama. Taamang ano ito isina na ka ni engineer, baka agpakamatay kan to ko namin. Baka kasati, mapasamak ka buti bagbagana. Ano isinam ka nuking kwa, isona ka nagpakamatay. Mami ko mga isinak. Agsapsamo lang nga ti babae nga saan nga isunat mga isina kanya. When, di ka sikantot mga isina kang kuhana. Kaya pag nga rin ti kabot-buteng mita, naamuam mi nga rin ti pakasalita amin engineer. Nga siya kakit isinsina na gini babae. So nga nakasarak katikas kini Morena. Ta, saan na ka nga isina, no di ka sikantot mang isina kay kuwana. Kung naklan na awan yung problema. Damit pa nagayam. Engineer ti lagi magpakasim eh. No sa kamad lang seryoso ti anak mi. Sarde nga mo. Tapno saan nga mangnamnama. Tapno laglag ang tulahin nga awatin na. Saan ko ka sarde nga tata? Katap dumamati kayo. Iyawit ko ni Sona tayo mamuk ka na giti parents ko. Ay, saan lang da kayat na giti parents mo, engineer? Pag pinustahan da, baka laksidan da ka o relaksidan da ka. Engineer, serious ka ka talaga. Tata, agpadpada nga lalaki. Nagayatak, karigit na pipintas ng babae. Nga manat na pasama, insina da. Nasaktanan. Nasa pulak ni Morena. Papigid din nga jak padasen. Kat mariknakpat ka na patigso na. Gabuti patpatig na. Nasinaw ti puso na. Nakaskas daw ka di. No digit agasawa kat pangit. Kat ng gwapo. Pangit ko na yun kin Morena. Ngayon pautin yung timang matmat kang kuhana. Na naroon nagbalimat ng manakman. Hanamat baybayan ti bagina. Imislim mo din. Para kanyak kat napintas. Napintas ti pa nagpuspuso na. So nga. Itapay tata. Kahit kung nga magkakata kayo. Kinkidawan. Ti pa malubos siya. Asawain ni Morena. Awanin manong nemi ti panagbuteng dagiti kanak kani Morena na naruna kang kuan. Ngay tinita nga panaggapok manong nemi ti balayda kabigatan na imyanak kat imyanak iti dayt lugar na kat kabigatan na
Nagkuyog kami manong name kat inyam amok ka dagiti parents ko. Adones, papa. Agagagang ako, kasta. Nimat papa. Ita lang nga mangyam amuak ti babae kada kayo, di ba? Saan ko nga mamudin mo na? May kadwa kin may katlo. Ita lang nga din sangpat ko di ba lang ngayam amuk kada kayo. Ayam saan ka gagbagay iyo? Pa, nakataytayag ka kit isuna kat pandag. Nangisit kat napudaw ka. Saan itiruar pagrukudan, papa? Ididamo itiruar tinagrukudak ng nasaktanan. Ita, nang isang petak ti babae nga din pulos mangisina kanya. Nga posible nga siyakto ti mangisina kang kuha ng tsak. Saan kunto nga ramidin? Nadalos ka babae ni Morena, papa. Mama, mabaling ko ipanakkel. Ngayam amu ka na kayo. Ngagbalinto nga manukang yun. Manong nemi imyan ni Morena kanidismungot nga rabi ngam saan ko kinaida. Why? Kahit ko nga respeteren ti kinababae na manong nemi, kahit ko nga may isang birhen, nga itatag ko itinadaig na altar. Sana pulos nga rodin nakapagked-ked manong nemi, dagiti naganak kanyak kan kakapsat ko. Kastamet iti partido ni Morena. Naisagahan natin kalaysa. Iti simbaan manong nemi adu dagiti saan nakasla di mamati. Ito talaga nga diagmartsa kami nga hang kami may bagay. Kabuta abag agat barukong ko lang katayag mo. Ngam slim, nagbali ng slim sa anang nga nalok mo. May bagay matkid di manong nemi iti arwatan nga trahe de Buddha. Puraw kat pimu daw isun. Idada kami ni simbahan manong nemi kasi saan nga mamati ti padi. Idada kami ti sango ti altar. So ka dida ito iti bride. When father? Naisang sangayan nga kalaysa. Itapay laeng mangkasara kiti kastoy nga pareha. Kaaduan na no, guwapo kat napintas ti babae. Ita, guwapo kan, pader, di mo ibagang nga, pangitak. Tila nga, may gidyat ka kanina na duma, iha. Nga mamok, nga ti pusom kat na isang sarayan. Kasmet iti pusom, baro, gabuta, inayat mo ti kaskakwana. Father, rugyan yung seremonya. Madaman ti seremonya. Sige, ituloy ko. Nalpas na ding aldaw aking gadintengan ti munarabii manon nemi. Kas tinanamnamak. Hagtagtagargar ti asawa. Come on. What's wrong? Adonis? Saan nakaririingan mo na? Kapag saan maringin ka at siriring ka? At maturog ka, kalagtagtagay na paklang. Nakakaskasat. Ori siyak nagasarakmet. Abay ko nang. Gabuta, adan asawa. Nanubya ka, naasawa ka. Dagitidad do mga babae, nanubya, saan ko na asawa nila? Sinaktan da. Kas tinanamnamak manong namin nagbanglo. Nagbanglot sa ngao na manong namin. As in nga nakabang-banglo. Nakadaldalos manong namin. Dahil ibibig na ornos sa kitingipan. Uwahin manong namin kabata nagbali ng slim. Nagpintas iti sukog ti barukong na. Idinalok mag-akit talagang nadisporma ti barukong na. Ti bobs na. Gabot isliman, manon nemi ni Morena, nagpintas di sukog ti barukong. Kami pinas para kanyak manon. Kit kasta unay, iti aso kinaring-eng na iti agkak. Kiniten, dagiti duwaman sanas ti barukong ti asawa. Adonis,
ka matayak. Matayak iti nalaos nga ragsak. Oresak ka nakaragsak ka. Diningos kong aro di suna karagiti kakabarang agek ko ni dan dumadumapaset ti bagik manon naming kastamat tinaramid na kanya. Kabutan nalagaan manon naming ison tirim mabaw. Kas labay sa maladagang agdide di kanya manon. Yung pababa na pa'y manon naming ti bagina ket ne. Uy, amom deta. Nabuyak. Gusto nga padasik. Unfair. Kahit mo may timangan, nakadaldalos. Kang kanahin ko nga daldalusan. Po manong name. Nakaimimas. Nakanananam kasla digo tiniimas nga bolalo manong name. Uno saan kat kasla. Presko a karne ti baka. Manong name. Kasta't labasit na manong. E di ababa nga panao manong name napnek kami ngagpadpada. Kat syempre kas tinanamak virgin ni Morena manong. Nagdanakam nga ka sa asawa manong name. Iti din na damamakin ni Papa nga nagyan ti asawa. Tumultulong ka nagtitrabaho iti balay manong name. Ada isuna pagpakadaak, adan to isuna kasang patak. Huwain manong nemi. Agiga nga adan agpitpitig di saklot ti asawa. Iri ta malmalpas meten timpatak dermi nga balay. Balay mi. Sweetheart. Alam to nga tatlang at anak ta. Ito ni pasngay ko. Siyempre, na babae na pintas. Ang mga mat na pandet. Huwag ni pandet, basta cute. Ang mga mat na nangisit. Tapo daw to, tasyak timalaan na. Apay nga mga sikat timalaan na. Imuno na anak, hindi anak kanas. Kasta. Kang kanahin ka mat kumununa. Gabot o muna ka. Kalbasan na sumarno ako pa ilagyan ka. Manong nemi numapang kami iti party iti asawa. Ado lagi iti mabigla. Naibagak nga isot asawa. Sa bagay cute. Napintas na cute. Nadungo ni Morena manong nemi talagang maasikaso na nga nalaing. Nalailo awanan ta sa pulak kang kwana. Nakas tama mabambanuga kamadlaw na alis tumatiramidan na manong nemi dapno. Mainanaan. Naging ganyan pas ngayon nanti anak mi manong nemi Adonis Jr. nagwapo manong. Kawanti malaan na kanyo. Adda. Nantoy, data matana. Kadi. O, di ba? Ngayon, tipo daw na, imalakan niya. Pati bibig na. Siya pati malaan na, o. Di, damad na malaan na kang ka. Sabi ko, mata sumarunok, at pastumit lang. Haan nga malat kinapugot ko. Saan ka mat napugot ka? Kayo manggi ka, Morena nga ron. Manong naming ado di kiti gatherings nga papapanak nga saan ko akadwa ti asawa ado man di kiti babae nga masidag. Hi, Mr. Pogi. Hi. Maragsa ka na makamamuking ka, Adonis. Engineer. Siyak ni Ella. Hi, Ella. Kunada nga di kiti kakadwa. Nga siyak tu masidag. Imbes nga may sa kadakwada. Siya pimasadag makiamamukeng kagabuta. Agbagay ta ka no. Napitas ka, Ella. Thank you. Gwapo kamit. Ada ka no asawa mo. Ada pa may sa anak ni. Sinamar ti chicks mo ita. Di ba nakita ang kanyak babaero?
At danto pwede iti babaero ta kotsero lang kada basurero. Si kanto din engineer. Tika ado lagi di babae nga mawaw. Kas kanya ko ma. I'm sorry, Ella. Tsaka kaya taliputan ti asawa. Siguro napintas ti asawa. Isot ka pipintasan. Isot ka pipintasan para kanya. Ado matin na kiti makaamo manong name ti asawa ket morena, balabatit, cute. Nasangkam ko nung agbagay. Ket nung astang salutsudan da kanya. Engineer, apa isot na asawa mo? Gabot ta isot inkari ni Apo Diyos para kanya. Isot insagot ni Apo Diyos para kanya. Dadalot sungbat sa lutsod. Ngem ipatpatig mo, unay-unay. Gabot ipatpatig ng bat unay-unay. Nagayatak idin nga nasaktana. Idi ayatay kun ni Morena. Namnamaig idin nga saan ako na masaktan. Iso nga jakto pulos saktan ti asawa. Santo. Jakto pulos guliban. Taapay ko mga pilang aramidak manong naming kat adamit ti asawa ka nakasagana numabali ni Sun. Api nga sumapulak palit sa bali nga babae nga pangidugalak. Gabutan na napintas da. Wanya ti amok. Baka kit rinuker. Baka no overuse. Idin to ti asawa katsyak laeng. Awanan ti sa bali, di ba? Apay palaeng nga amang sapulak iti sa bali nga pangisokita. Di makalak to pa sakit. Idin to ti pulos makaalat sakit iti asawa. Apay kumaliputak ti asawa, ken gulibak. Idin to nakaibimbag, nakasaysayaan. Talong manong nemi dagiti nagbaling nga bunga mi kini Morena. Ni Adonis Jr., kastamatan ka ni Jennifer, agramamatan ka ni Rafael. Dua nga lalaki, may sa babae. Guwapo ken napipintas na. Aging kakadagitoy manong nemi no kasta nga iyam amok ti asawak dumay lagi kaslasaan nga mamati. Kunada mabaling gayam ngagtipon ti gwapo ken pangit. Pangit kunada iti asawak manong nemi ng para kanya isut kapipintasan kadadulusan nga babae. Dito nga ro ti pagkasarita manong nemi agyaman ak una iti anos mo nga nangurnos kalpasan nga enak impatulod ken ka iti detalyena through your messenger. Kat sabay kumatadamat na ibatik nga adal, nadaman, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagadipadak nga nakipagbuya nakipagtingig. Sabay kumamanong nemi, tayo manawin dito nga programa, tapno da pagtaklinan, dagiti adaan iti pandas, ti biyag kinayat, nga mabalin nga pagsarmingan. Sabay kuma, da, tigitiga, ibat tayo adal, ken liwliwakan ito nga pagkasalitaan. Tuwing artagyaman nga pagayam mo, Engineer Adonis.